Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Fidel. Taong 1959, Plaridel, Bulacan. Itong mga panahong ito, isang tindero ng tinapay si Fidel. Hindi siya orihinal na tubong Bulacan, gawa ng tumungo lamang siya roon para mamasukan. Kahit malayo sa pamilya, tinatatagan na lamang ni Fidel ang kanyang loob para sa sarili niyang pangarap. Ang tanging nagiging sandigan niya noon kapag dinadalaw siya ng Lumbay ay ang mga sulat ng kanyang pamilya galing ng probinsya. Kahit papaano, natutuwa naman siya kapag nalalaman niyang maayos ang kalagayan ng kanyang mga magulang. Palagi din niya noong kinukumusta ang kanilang bunsong kapatid na matyagang nag-aaral sa elementarya. Sa loob ng 2 taon, namuhay bilang isang panadero si Fidel. Wala mang kakayahan para matustusan ang kanyang luho, ngunit hindi na ito importante sa kanya, gawa ng alam niyang nagbubunga ng mabuting resulta ang kanyang sakripisyo at paghihirap. Sa tagal ng pananatili ni Fidel sa panaderyang yon, wala namang nangyayaring kakaiba. Napakabait ng amo niya hanggang sa bigla na lamang nagbago ang lahat magmula noong namatay ito. Dahil sa walang asawa at anak ang may-ari ng panaderya, kung kaya't napunta ang lahat ng ari-arian ng kanyang amo sa kapatid nitong minsan sa buong buhay na pananatili doon ni Fidel, ay hindi niya nakita. Dahil sa iyo nang may karapatan sa lahat, wala namang nagawa ang mga manggagawa ng panaderya kundi ang sumunod sa bagong alituntunin ng kanilang pinagtatrabahuhan. Ayon kay Fidel, na noong bago pa lamang ito namamahala, naging maayos naman ang pagtrato nito sa kanila. Minsan, nakakaligta ang magbigay ng sahod ng bago nilang amo, subalit hindi na lamang nila ito pinapansin. Sa pagtagal ng pamamahala nito sa kanila, tila ba hindi niya maiwasang makapansin ng kakaiba. Bukod kasi sa tuwing hapon lamang nila nakikita ang kanilang amo, para bang palagi lang itong nakakulong sa kanyang kwarto. Tumutulong din yon sa paggawa ng tinapay, subalit kapag oras lamang ng gabi. Akala noon ni Fidel, ganun lang talaga ang pag-uugali ng kanyang amo, subalit nagkamali siya. Dahil isang araw nakita niya itong may kung anong mga kulisap ang pinaglalaruan sa kanyang mga kamay. Bagaman medyo may kalayuan yon sa kanya, sigurado siyang hindi siya nagkakamali sa kanyang mga nakita. Dahil sa tubong probinsya itong si Fidel, agad naman niyang napagtanto na maaaring isang barang ang kanilang amo. Ninais niya munang itago ito sa kanyang mga katrabaho para naman kahit papaano maiwasan ang pagkalat ng anumang kuro-kuro. Sa loob ng 1 linggo, maiging sinubaybayan ni Fidel ang kanyang amo. Wala naman siya doong nakikitang kakaiba, maliban lamang sa mga aksyon nitong hindi kaaya-aya. Ayon kay Fidel, na kapag nakikipag-usap noon ang kanyang amo sa ibang tao, napapansin niyang nanginginig ang mga daliri nito. Abnormal din ang paggalaw ng mga paa nito na animoy merong iniindang kakaibang karamdaman. Ang labis pang nakapagbigay ng pagkabahala noon kay Fidel ay ang isang malaking hiwa nito sa kanyang mga tenga. Bagaman sinasabi ng kanilang amo na sa isang aksidente niya nakuha ang sugat na yon, malakas pa rin noon ang kutob ni Fidel na hindi ito nagsasabi ng totoo. Isang araw, habang abala siya sa paggawa ng mga tinapay, bigla namang tumungo roon ang kanilang amo. "Fidel, may ginagawa ka ba? Pwede ba kitang makausap?" tanong ng lalaki. "Meron ho, pero matatapos na din to. Ano ho ang kailangan niyo, amo?" Malumanay na sagot naman dito ni Fidel.
Nang marinig ito ng lalaki, agad din naman siya nitong inakbayan at dahan-dahang naglakad patungo sa silid nito. Sa puntong yon, nananatiling walang kibo noon si Fidel, gawa ng labis na talaga ang kanyang pagkabahala sa mga nangyayari. Maya-maya pa, bigla naman niyang napasok ang silid ng kanilang amo kung saan bumungad sa kanya ang isang napakadilim at napakaruming kwarto. Pasensya ka na sa kalat ko dito, iho. Alam mo naman, masyado tayong abala. Wala nang puwang para sa akin ang maglinis ng aking silid pahingahan. Wika ng kanyang amo. Kasabay ng pagwika nito, ay siya namang pag-abot nito sa kanya ng isang maliit na silya na agad din naman niyang inupuan. Maya-maya pa, nananatiling walang imik pa rin noon si Fidel, gawa ng wala siyang kaide-ideya sa kung ano ang gagawin nila sa lugar na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang natigilan sa kanyang kinauupuan nang marinig niyang magwika ang kanyang amo ng, Fidel, nais ko lang ipaalam sa iyo na ang nagmamasa ng tinapay na kasama mo, inalis ko na sa serbisyo. May mga bagay kasi kaming hindi na pagkasunduan, lalong-lalo na sa sweldo. Sa ngayon, pagtiyagaan mo na lang muna ang iyong trabaho ng mag-isa hanggang sa makahanap ako ng bagong magmamasa. Dagdag pa ng kanyang amo na kapag mas lalong pinaghusayan pa niya ang kanyang trabaho, ay tataasan nito ang kanyang sweldo. Dahil sa mga narinig noon ni Fidel, tila ba nabunutan siya ng tinik sa kanyang lalamunan. Akala niya kasi noon, may ipagtatapat ito sa kanya kung kaya't ninais nitong kausapin siya ng pribado. Ilang minuto pa ang lumipas, wala namang naging pagtanggi si Fidel sa nais ng lalaki. Bagaman alam niyang mahirap gumawa ng tinapay ng mag-isa, wala na siyang magagawa kundi sundin ang nais ng kanyang pinagtatrabahuhan. Ang tanging pinaghuhugutan na lamang niya noon ng lakas para maisagawa ng maayos ang kanyang trabaho ay ang dagdag sahod na ipinangako ng kanyang amo. Ilang araw pa ang lumipas, halos sumuko na ang katawan ni Fidel, gawa ng siya na lamang na mag-isa ang halos gumagawa ng lahat ng tinapay sa kanilang panaderya. Sa kasamaang palad, hindi pa noon nakakahanap ng tauhan ang kanyang amo kung kaya't labis naman ang kanyang pagtitiis sa kanyang trabaho. Makalipas pa ang ilang araw, matagumpay naman itong nakahanap ng taong magiging kahalili ni Fidel sa serbisyo. Nang marinig niya ang naging balita ng kanyang amo, agad naman niyang tinungo ang kinaroroonan ng lalaki upang makilala ito. Siya nga pala, Fidel. Unawain mo na muna itong si Boyet. Medyo mahiyain kasi ito. Paalala ng kanyang amo habang sila'y naglalakad patungo sa panaderya. Oo, ako na hong bahala sa kanya. Magaling naman ako makisama kaya naniniwala akong magkakasundo kaming dalawa. Sagot naman niya rito. Pagdating nila noon sa panaderya, bigla namang natigilan si Fidel nang masipat niya ang lalaking ibang-iba ang itsura. Humpak na humpak ang pisngi nito na para bang hindi yon umiinom o kumakain ng masusustansyang pagkain. Bagaman gano'n ang itsura ng bago niyang katrabaho, hindi pa rin niya ito hinuhusgahan, bagkus ay ginawa niya ang lahat upang magkasundo silang dalawa. Boyet, masaya ako makilala ka. Ako nga pala si Fidel, trabahador din dito sa panaderya. Wika ni Fidel, paglapit niya sa bago niyang katrabaho. Masaya din akong makilala ka. Naway magtagal ang ating pagsasama. Sagot naman ng lalaki. Matapos nitong makapagwika, agad din naman yung tumitig sa kanilang amo na para bang meron itong nais sabihin.
Maya-maya pa, agad naman sila noong tumungo sa likod ng panaderya upang magmasa. Habang nasa kasagsagan sila noon ng trabaho, agad namang napansin ni Fidel ang pagiging tulala ng kanyang bagong kasama. Animoy habang nagmamasayo ng harina, ay nakatulala lamang ito na parabang merong malalim na iniisip. Sa puntong yon, doon na mas lalong lumakas ang kaba ni Fidel na merong nangyayaring kakaiba sa paligid. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang walang kanal sa pagitan ng labi nito at ilong ang lalaking yon. Habang patuloy itong pinagmamasda ni Fidel, mas lalong lumakas ang pagkabog ng kanyang dibdib. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang naibaling niya ang kanyang paningin sa ibang bahay nang makita niyang papalingon ang lalaking yon sa kanyang kinaroroonan. Matapos nitong tumingin sa kanya, agad din naman itong ibinaling ang kanyang paningin sa kanyang ginagawa. Sa pagpapatuloy ng kanilang paggawa ng tinapay, pilit namang ipinagsasawalang bahala ni Fidel ang kanyang mga nakita. Kabit-balikat na lamang niya itong hindi pinahalata para naman kahit papaano'y maiwasan niya ang pagtatampo ng bago niyang kasama. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, maaga pang natulog si Fidel dahil sa pagod ng kanyang katawan. Habang nasa kasagsagan siya noon ng pamamahinga, bigla naman siyang napabalikwas nang makarinig siya ng isang napakalalim na pag-ungol sa loob ng kanilang kwartong pinagpapahingahan. Pagmulat ng kanyang mga mata noon, agad namang bumungad sa kanya ang bago niyang katrabaho na dahan-dahang tumutuwad sa papag na pinagtutulugan nito. Nakapikit ang mga mata ng nilalang na yon, subalit alam ni Fidel na gising ang diwa ng kanyang katrabaho. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan naman siya noong bumaba sa kanyang higaan nang masipat niya ang pagmulat ng mga mata ng nilalang na mabilisang nagkulay pula. Kasabay ng pagmulat nito ay siya namang mabilisan nitong paglakad patungo sa pintuan ng kanilang kwarto. Pagbukas ng demonyo sa kanilang silid, agad namang bumungad sa mga paningin ni Fidel ang nanlilisik na mga mata ng kanyang amo. "Nasaan si Fidel?" tanong nito sa bago niyang katrabaho. "Natutulog na ho," sagot naman ng lalaki. Nang marinig ito ng kanilang amo, agad din naman yung umalis kasama ang bago niyang katrabaho. Upang hindi mapagkamala noon si Fidel na gising, ninais niyang bumalik sa kanyang higaan at magtulog-tulugan. Bagaman mapanganib ang ginawa niyang yon, wala na siyang pagpipilian kundi ang harapin ng kanyang takot. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagpapanggap na tulog, tuluyan na nga siyang nakatulog. Kinaumagahan, tila ba hindi na naging ordinaryo ang pamumuhay ni Fidel. Animoy sa ginagawa niyang pagtatrabaho sa panaderya, palagi na niyang binabantayan ang kanyang sarili. Hindi na din siya noon nakakapagpahinga ng husto dahil sa dagdag alalahanin para sa kanya ang kanyang katrabaho. Ilang linggo pa ang lumipas, dahan-dahan namang nararamdaman ni Fidel ang panghihina ng kanyang katawan. Bukod kasi sa hindi na siya noon nakakakain ng maayos, pilit na lang din ang kanyang pagtulog tuwing gabi. Nang mapansin ng amo ni Fidel ang kanyang kalagayan, agad naman siya nitong tinanong ukol sa mga bagay na kanyang pinagdadaanan. "Fidel, may problema ka ba?" tanong ng kanyang amo. "Marami ho akong problema. Sa ngayon nga ho, pinag-iisipan kong umuwi na lang sa amin eh," sagot naman ni Fidel. "Abay hindi yan pwede, Fidel. Marami ka ritong trabaho at ikaw lang ang inaasahan ko.
Galit na sagot naman ng kanyang amo. Nang marinig ito ni Fidel, agad naman siyang napatahimik dahil sa takot. Hindi niya mawari noon ang kanyang nararamdaman, pero tila ba merong kung anong presensya ang naninindak sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman siya nitong inutusang bumalik na sa kanyang trabaho upang makapagpatuloy. Wala namang nagawa noon si Fidel kundi ang sundin ang nais ng kanyang amo. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, muli na naman niyang naramdaman ang paglabas ng kanyang katrabaho. Akala niya hanggang doon lang ang gagawin nito, subalit ilang oras lamang noon ang lumipas, bigla siyang nakarinig ng isang sigaw ng babae sa labas ng kanilang silid. Dala ng kanyang kuryosidad noon, pinilit niyang sipati ng mga bagay na kasalukuyang nagaganap sa labas ng kanilang pahingahan. Habang gumagapang siya noon papalapit sa pinto, rinig na rinig niya ang paglakas ng pag-iyak ng babae. Sa puntong yun, mas lalo nang kinabahan si Fidel sa kadahilanang doon niya napagtanto na totoong ang demonyo ang kanyang amo at kasama niya sa trabaho. Bagaman binabalot na siya ng takot noon sa kanyang katawan, pilit naman siyang nagpapakatatag sa pagmamalabis na malaman kung ano ang katotohanan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakasilip si Fidel sa siwang ng kanilang pinto at kasabay nito ang pagbalot sa kanya ng takot at pagkagulat sa kanyang buong katawan. Halos hindi siya noon makapaniwala sa kanyang mga nakikita na parabang isang bangungot lamang ang mga ito. Pilit niya pa noong sinakta ng kanyang sarili sa pagbabakasakaling magagawa niyang makatakas sa bangungot kung ito man ay isang panaginip. Subalit, kahit anong gawin noon ni Fidel, pilit tumatakas sa kanyang isipan na totoo ang kanyang mga nasisilayan. Ayon sa kanya, na ang nakita niya noong mga oras na yon ay isang babaeng pinagtutulungan ng kanyang amo at katrabaho na pahigain sa isang mesa. Matapos nilang talian ito, dahan-dahan nilang itinarak ang isang napakatulis na kutsilyo sa dibdib ng babae. Kahit buhay pa ang babaeng yon, inumpisahan na nila itong katayin na parabang isang baboy. Ang labis pa noong ikinatakot ni Fidel ay noong gilitan na nila ito ng ulo at biyakin ang bungo nito. Matapos itong gawin ng kanyang amo, agad naman itong dinukot ang puso ng babae at walang pagdadalawang isip na kinain. Halos naghalo na noon sa kanyang katawan ng pandidiri at takot dahil sa mga bagay na kanyang nasilayan. Maya-maya pa, bigla naman niyang nasipat ang kanyang katrabahong umaamoy-amoy sa hangin ng kung anong bagay. Mukhang may nagmamasid sa atin. Wika ng kanyang katrabaho. Matapos itong marinig ni Fidel, agad naman siyang bumalik sa kanyang higaan upang magpanggap na natutulog. Habang maigi niya noong pinakikiramdaman ng buong paligid, bigla naman siyang binalot ng takot sa kanyang buong katawan nang marinig niya ang pagbukas ng pintuan na kanilang pinagtutulugan. Kahit kumakawala na noon sa kanyang katawan ng takot, pinilit niya pa ring maging kalmado upang hindi siya malagay sa alanganing sitwasyon. Alam kasi noon ni Fidel na kapag nahuli siyang gising ng mga aswang, maaaring sapitin niya din ng nakakapangilabot na sinapit ng babaeng kanyang nakita. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang naramdaman ni Fidel ang paglapit ng demonyo at kasabay nito ang paglanghap niya ng napakabahong simoy ng hangin sa loob ng kanilang kwarto. Nararamdaman niya din noon ang pag-agos ng laway ng kanyang katrabaho, subalit pilit na lamang niyang pinagsawalang bahala ito. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang ni Fidel nang marinig niyang magwika ang lalaki ng,
Tulog. Mabuti naman. Kung nagkataong gising ka, sasapitin mo ang nangyari sa babaeng pinatay namin kanina. Matapos nitong makapag-wika, dinilaan pa nito ang braso ni Fidel na para bang labis itong natatakam sa kanya. Kahit nais na niya noong tumakbo papalabas para makahingi ng tulong, ninais na lamang niyang sumugal sa pagkakataong yon. Ang tanging pinagkakapitan na lamang noon ni Fidel ay ang swerte na dinadala ng kanyang sarili. Kung magkataong malasin siya noon, tanggap na niyang hindi na siya magigising kinabukasan. Maya-maya pa, bigla namang umalis ang lalaking yon at dahan-dahang sinarado ang pinto. Kahit alam ni Fidel na nakalayo na ito, hindi pa rin siya noon nakakampante sa kadahilan ng maaaring pinagmamasdan lamang siya ng nilalang. Kinaumagahan noong mismong araw, maaga na siyang nagising dahil sa puyat. Pagtayo niya noon sa kanyang higaan, agad namang bumungad sa kanya ang kanyang amo at katrabaho na merong daladalang pagkain. "O Fidel, kakagising mo lang ba? Kumusta ang tulog mo?" tanong ng kanyang amo. Ayos lang naman ho. Bakit ho kayo may dalang pagkain? Kayo talaga ho. Nag-abala pa kayo. Mautal-utal na sagot naman niya. Matapos itong marinig ng kanyang katrabaho, dali-dali naman itong iniabot sa kanya ang pinggang punong-puno ng masasarap na pagkain. Halos hindi niya kayang iwasan noon ang amoy ng paborito niyang adobo, kung kaya't agad namang napatulo ang kanyang laway dahil sa labis na pagkatakam. "Salamat ho dito ha. Pasensya na kayo kung nahuli ako ng gising," wika ni Fidel habang patuloy na tinititigan ang pagkain. Nang marinig naman ito ng kanyang amo at katrabaho, agad naman itong umalis upang magawa na niyang malantakan ang napakasarap na pagkain. Nang maramdaman ni Fidel na nakalabas na ito sa kanilang silid, agad naman niyang sinugatan ang kanyang sarili upang maibaling doon ang kanyang atensyon. Dali-dali niya ding itinapon ang mga pagkain yon para na may hindi na siya magkaroon ng pagmamalabis na tikman ito. "Kahit mamatay ako, hindi ako kakain ng mga binibigay ninyo. Akala niyo madadali niyo ako?" Wika ni Fidel sa kanyang isipan habang nilalagay ang mga pagkain sa ilalim ng kanyang higaan. Matapos niya itong gawin, agad naman siyang lumabas ng kanilang kwarto para makapagtrabaho. Halos matinding pagpapanggap talaga ang kanyang ginawa noon para lamang hindi siya mahalata ng mga aswang na kasama niya sa panaderya. Ilang oras pa ang lumipas, nagawa namang matapos ni Fidel ang pagmamasa ng mga tinapay. Bale yun na ang naging hudyat para sa kanya na tumakas sa panaderya kahit wala siyang dalang gamit. Sigurado na siya noong aalis siya roon, gawa ng hindi na niya kayang maatim ang mga kademonyohang ginagawa ng mga kasama niyang aswang. Nang makahanap na siya ng isang perpektong pagkakataon para makalabas ng panaderya, agad naman niya itong ginawa ng walang pagdadalawang isip. Ang naging palusot pa noon ni Fidel para lamang makalabas sa bahay na yon ay ang pagbili ng kanilang uulamin sa pagsapit ng hapunan. Siya kasi noon palagi ang inaatasang magluto kapag gabi, kung kaya't yon ang nagbigay sa kanya ng pagkakataon para tumakas. Nang masipat niyang nakatayo sa pintuan ng panaderya ang kanyang amo at ang kanyang katrabaho, agad naman siyang lumapit sa mga ito ng nakangiti habang nagwiwika ng, "Lalabas ho muna ako ha. Bibili lang ako ng makakain at pang-ulam natin sa hapunan." Matapos magpaalam ni Fidel, dali-dali naman siyang nagsumiksik sa gitna ng dalawa para lamang makalabas. Nang akmang lalayo na siya noon, bigla naman siyang natigilan nang marinig niyang magwika ang kanyang amo ng, "Oy Fidel, bilisan mo lang ha.
Magsasara na tayo mamaya. Matapos niya itong marinig, halos tuluyan namang naglaho sa kanyang katawan ng kaba ukol sa posibilidad na maaaring natunugan ng kanyang amo ang gagawin niyang pagtakas. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga siyang nakalayo sa pinagtatrabahuhan niyang panaderya at kasabay nito ang pagtahak niya ng daan patungo sa terminal ng mga sasakyan. Bagaman wala siyang dala noon, nilakasan na lamang niya ang kanyang loob na sumakay para lamang makaalis sa impyernong ilang buwan na niyang pinagtitiisan. Nang makasakay na siya noon sa sasakyan, todong pagmamakaawa naman ang ginawa noon ni Fidel sa nagmamaneho nito para lamang mapahintulutan siyang makaalis sa lugar na yon. Buti na lang, maawain naman noon ang driver kung kaya't nagawa nitong mapagbigyan ng kanyang kahilingan. Halos hindi matatawaran ng kahit na anong bagay ang naramdaman niya noon nang maramdaman niya ang pag-alis ng kanyang sinasakyan. Habang binabagtas nila ang daan, bigla namang napayuko si Fidel nang masipat niya ang kanyang amo at katrabaho na maiging pinagmamasdan ang sasakyang kanyang kinaroroonan. Halos humiga na siya noon sa ilalim ng upuan para lamang hindi siya magawang makita ng mga ito. Awa naman ng Diyos, nagawang makalayas doon ni Fidel nang hindi nasusundan ng 2 demonyo. Isang araw pa noon ang lumipas, halos mamatay na siya sa gutom, gawa ng wala siyang kahit na anong makain sa biyahe. May mga nagbibigay naman sa kanya noong mga pasahero kung kaya't kahit papaano nagagawa niyang maitawid ang kanyang sarili. Ilang oras pa ang lumipas, narating na nga ni Fidel ang kanilang probinsya. Labis-labis noon ang kanyang pasasalamat sa nagmamaneho ng sasakyan sa kabutihang ipinakita nito sa kanya. Pagdating niya sa kanilang tahanan, agad naman niyang niyakap ang kanyang mga magulang habang patuloy na umiiyak. Doon na din niya noon isinumpa sa kanyang sarili na kahit magdildil pa siya ng asin, hindi na siya luluwas ng kanilang probinsya para lamang magtrabaho sa mga taong hindi niya kilala, lalong-lalo na kung ang uri ng trabaho sa ibang lugar ay sa panaderya. Magmula rin nung araw na yon, hindi na rin nakalimutan ni Fidel ang kanyang naging karanasan noong minsan siyang makainkwentro ng aswang sa Bulacan. Okay, unang-una pasintabi muna tayo sa mga taga Bulacan, no? Hindi naman lahat na nakatira dyan aswang, obvious naman kasi ang dami nating kakilala dyan, maski ako marami akong kaibigan dyan. Isipin nyo, 1950s nangyari to. Sobrang liblib. Tapos wala pa gaanong bahay dyan sa Bulacan. Or depende kung saang parte ng Bulacan. Kasi yung mga kakilala ko na nakatira dyan sa Bulacan, medyo marami pa rin buki rin eh. Actually, mura nga ng property dyan. Kasi nga parang medyo semi-probinsya pa siya. Hindi naman buong Bulacan ang sinasabi ko ha. May mga part lang. Isipin ninyo, 1950s, bakery, nandun si Fidel, hindi natin alam kung ano talaga yung mga nangyari dun. Diba? Pwedeng hindi lang dun yung may aswang, pwedeng marami pang parte sa Bulacan na meron. Pero awa ng Diyos, hindi dumami at hindi kumalat. Kaya safe pa rin na pumunta ng Bulacan. Huwag kayo matakot sa Bulacan. Sorry kung ang lokasyon natin ay Bulacan. Wala tayong magagawa. Doon ang galing yung kwento eh. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.